Hello guys, good morning. Sa kami ngayon sa LTO, paparin nyo ng driver's license si Erpat. 66 years old na siya. Kasamahan lang natin siya mag-renew ng kanyang lisensya sa LTO. So, okay, let's go. Punta muna tayo sa gas station, papagas muna tayo. Today is Friday kasi sa Monday is birthday na ni Papa. 66 years old na siya. Sasamahan lang natin siya magpa-renew. Okay, full tank premium. Okay. $350. Hindi na. Okay. Kalibang karga mong gasolina to yun. Kaya pinanapulong-pulong sinutang na. Buti na at may pangtangay. Iyak ay sinaragdanan may busina na. Nam tumingit ka kung nagsasabi ka na po sa kapila ko. Okay guys, let's go. Isang oras siguro hanggang doon dahil may angkas tayo. Medyo bibilisan na lang natin para hindi tayo tanghaliin. Bagay senior citizen naman, meron namang priority lane. Okay, see you there guys. Dito na tayo sa Alos. Good morning, ship.
Ay, shit. Sumalit yung pa ako. Dito sa selfie, oh. Papasis muna tayo dito sa aking classmate. Sliding. Yun dito. Guys, nag-medical na si Papa. Yan, okay naman, corrective lenses lang yung kailangan niya. So, balik ulit kami doon para magpa-assist ulit kung anong gagawin ulit. So yun guys, so tapos na magpa-renew si Papa. Punta na kami sa hanap muna tayong makainan. Yan, okay na yung lisensya ni Papa. Medyo napatagal lang talaga. Hanap muna kami makainan at magpapa-thank you muna ako dun sa classmate ko. So ayun, tapos na kami. Ayan, thank you na rin sa aking classmate na nag-assist sa amin. Ang hirap pala ng ganito ngayon kasi first time na na yung ganitong sitwasyon na may mga portal na medyo mabusisi. So hanap muna kami ng makakainan namin dito. Nako, alauna na pala. Ay, nako, salamat naman at natapos din. Kanina nakatulog na si Papa sa kakantay dun sa magbe-verify ng kanyang portal. Napakabait naman nila doon na dinalalayan nila si Papa. Iba rin talaga pagka senior na. Ito lang guys, ito yung gusto ko kahit napagod ako sa duty ko kagabi. Pag ganitong si Papa na ang humiling na samahan ko siya, talagang sinasamahan ko siya. Ayoko kasi na nadidisappoint sila sa akin. So na hindi ko sila nakakasama kasi syempre guys, matatanda na sila. Kailangan bigyan natin sila ng palaging oras na ito yung paraan na may pakita natin na mahal natin sila. Hindi lang naman dito pangarap ko na siyempre sinasabi ko lagi sa kanya, minsan magra-ride tayo, yung magliliwaliw tayo. Hindi lang ito yung magiging minsan na makakasama ko siya. Darating din yung panahon na lagi ko siyang makakasama sa rides. Kasi alam niyo naman guys, itong trabaho ko, nakikita ko may mga time na may mga natatakbo kaming namamatayan sila. Siyempre, tapos maobserbahan namin na parang napakalungkot nila dahil siyempre hindi nila na sulit yung hindi nila nasulit yung nakasama nila yung magulang nila. Ito ngayon, ito yung gusto kong mangyari dahil siyempre alam ko matagal pa naman na dahil wala naman silang sakit. Ang gusto ko lang mangyari ngayon pa lang na malalakas pa sila, kaya pa nilang sumama-sama sa mga ganitong ride. Nai-enjoy na namin. Gusto ko ma-enjoy nila, hindi yung kung kailan may sakit na sila saka mo lang sila dadalhin sa mag-enjoy. Ngayon pa lang gusto ko mag-enjoy na. Pero dito kain muna tayo. Dito na yata. Dito na lang tayo. Dito na lang siguro tayo mag-park. Kanya ngay ti kaming tayo. Puro tayo. Kanya dito na yun. Papaitan. Tagman na papaitan nyo? Tagman na papaitan nyo? 70. 70. Yes, sabi na sir, pinapaitan. Lagay sa may isa. Kumano kayo na kayo, sir?
Tagdudwan. Di kalman, nagpego yung di kalmanan. Kaluskus at pinapaitan. Kain na kami. So yun guys, tapos na kaming kumain. Uwi na. Muna inano yung aking jacket at hanap muna kami ng mawiwiwihan. Nawiwiwi na ang aking airpod. Udot. Mainit ang panahon. Tugtog. Nauuntog ang aming helmet, Papa. Nakayuko pala. Wala lang tayo sa may lagpas ng hospital. Oh. Ang mga tambayers naman. Wiwi muna. So yun guys. Success na ang pag-iihi. Uwian na. Dire-diretso na to hanggang San Panta. Yun. Nagpipicture-picture muna kami ni Papa. I-update kami sa siyempre sa GC ng family. Family namin. Yun. Parang pati sila natutuwa. Nag-ride kami ngayon ni Papa eh. Wala naman yung mga paraan na talagang makakabanding mo magulang mo. So mamaya mag-shot pa kami nito.